instantly parang ang pinaka tumatak or pinaka nakita ko and na-appreciate ko about Bea uh, in the process of filmmaking or doing this movie is yung openness. Yung openness niya as a person, as an actress also, to take on this kind of role. Diba? That's number one. Pangalawa is yung nag-iba rin talaga si Bea as a person. She's very much open now than before. Um, Talagang grabe yung mga kwentuhan namin. Ngayon talagang tumatagal. And this is coming from ano, parang prior to this kasi hindi naman kami ganito ka-close. So, in this movie talagang it took us 10 years. Isang dekada bago kami naging close. Oo nga Oo eh. nga, hindi nga ako naniniwala pag sinasabi nila, inang hindi sila ganyan. Hindi talaga. Ngayon lang ang kami kulit! dito Grabe. mag-usap. Oh, ako naman siguro yung natutunan ko, yung mismo yung sinabi ni John Lloyd. Dati kasi takot akong, ang kapal ng wall ko, natatakot akong mag-open ng sarili ko sa iba. Kasi baka hindi nila magustuhan. Kasi hindi ko inisip kahit kailan na interesting ako na tao. Para bang may natakot ako na baka pag pinakita ko, kung yung lahat-lahat ko, parang baka ma-off sila na, ang boring naman ni Bea. O kaya parang wala naman siya, parang ganun. So, ngayon, na-realize ko na dapat hindi mo na iniisip eh. Parang dapat hindi ka masyadong concerned of what other people will think of you after every conversation. Parang lahat naman tayo tao. Lahat naman tayo, di ba? May kanya-kanyang opinion. So, dapat hindi ka matakot ibigay yung opinion mo sa bawat bagay. Kasi yun yung proseso mo bilang tao. So, siguro, kaya mas open ako ngayon kasi baka nakakaganda rin yan sa bawat project na makukuha mo. Kasi if you're open, mas madaling nakikita ng director mo kung ano yung trigger points mo, kung paano ka kakausapin, yung ganyan. Even your co-actor. So, malaking bagay siguro yung nagawa ng kahit na paano pagiging open ko. Lalo na sa working relationship namin ni John Lloyd. Tama naman siya. Siguro mas nag-mature ako ngayon in a sense na mas open ako ngayon at mas nababasa niya na kung ano yung iniisip ko. Like before na naiinis na ako sa kanya, hindi niya pa alam. Yung mga ganon. Tsaka talaga nakakaganda dahil pag napanood niyo yung movie, dito sa pelikula to, pinakamaganda si Bea Alonso. Salamat kay Herman Caravel. Dahil lang kay Herman. Okay, we're down to the last 3 questions na po. So first, Miss JR Bustamante. I just like to ask how different or similar are you to your characters? And the second question is, what's the most difficult scene for you to do? Malayo si JD. Sa akin, masyadong matapang si JD. Is too aggressive. Like the man of the world type. Overly confident. Oo. Medyo malayo talaga sa akin. Kung ano yung pinakamahirap siguro ng eksena, yung mga first few shooting days ko, yung talaga ako nag-struggle because sabi ko nga, nang malayo yung character and it took me a while para huminga yung character on its own. Mahirap yung first few shooting days ko, talagang grabe yung struggle, pero hindi naman ako napabayaan ng director ko and ni Ate Vanessa, so malaking tulong yun. Kasi talagang grabe yung hindi ko siya di ba nung una pa lang ng mga talaga ganito siya. Meron pang lalaking ganito. Because if I can share a story with you, nakwento ko kala inang to, nung ginagawa ko na to, at nung alam ko nang gagawin to, or ginagawa ko na ba, I was in Vienna for taping, for A Beautiful Affair, yung show namin na papalabas very soon. Tinry ko, gumawa ko ng experiment sa sarili ko. Nasa train ako. We were traveling from Salzburg back to Vienna. Nandun ako sa cafe, dun sa train.
and may isang babae na na bumibili ng order. Nakaupo na ako dun sa table, and sinasabi ko sa sarili ko, come on, bilang JD, alam ko kaya mong gawin to. Sige, gawin mo, try mo, subukan mo. Talagang sinubukan ko siyang gawin. Ang pinakamalayong naabot ko from striking a conversation was a very brief eye contact. Hanggang doon lang ako. Hanggang sa, alam ko, inantay niya ako na magsalita eh. Kasi naupo siya dun sa tapat ko, sa kabilang table, and tinginan na kami ng tinginan. Pero hindi ko talaga kinaya. So, umalis na lang siya. So, para sa akin, yun na lang yung sagot dun sa tanong na kung gaano ka similar or kalayo yung character ko sa totoong ako. Eh, Bea. Kaya ka pala dun sa cafe, ah. Kaya mo na gusto sa John Lloyd. Ba't ang tagal niya sa cafe? Tagal niya kumain. Ako naman, si Sari siguro, yung representation na kung ano ako noon. Yung akala mo kilala mo na siya, pero hindi mo pala siya kilala. Yun ako, noon. Siguro yung pagkakapareho namin, yung pagdating sa pamilya, yung talaga namang gagawin ko lahat para sa pamilya ko. Pareho kami in that sense. Eksena daw na pinakamahirap. Hindi niya masabi, yun daw love scene Nino na tinuhan niyo. O yung tatlo tayo. Meron po kasi isang eksena. Baka hindi mo nila alam klaseng pelikula ko. Hindi lang po namin alam kung papalabas. Kasama ni Inan sa... Alam ko na na-edit out yun. Ikaw, ano yung pinakamahirap para sa iyo? Yun nga, yung para sa akin, yung first few shooting days natin, dahil talagang, grabe, hindi ko siya kayang paniwalaan. Okay, second to the last po. Hi guys, a question ko lang, anong advice mabibigay mo sa mga aspiring love teams, yung mga bagong love teams Ako ngayon? sa mga aspiring kabit eh. Sorry, aspiring ka ba? Joke. Sorry. Tawa siya, oh. Okay, so your love teams achieve the longevity that you guys have. Does do you still think you'll be a love team like 10, 20 years from now? Ayun. Or gusto niyo pa ba maging love team pa rin 10, 20 years from now? Pero syempre ibang ano na yun, ibang moving. Siguro hindi na love team, para ang tagal-tagal na, tapos love team pa rin. Baka ano na, partnership on screen. Sana. Oo. Sana. It will be interesting, no? Yes. Parang, nga, no, 10 years from now, ano kaya ang pelikula gagawin natin? Pero siguro masasabi ko lang para sa mga my 2 cents worth para sa mga baguhan or mga parang sumisikat na yung love team. Kasi ako naniniwala talaga ako na isa sa mga naging strength namin kung ba't kami tumagal is yung sincerity. Na hindi lang sa performance namin as a team up, pero hindi namin, kahit na alam namin na madidisappoint ang aming mga tagahanga or aming mga solid na supporters, hindi pa rin namin talaga kayang i-disillusion yung itong mga taong to because in the end, we owe it to them kung nasaan kami. Diba? Ito yung mga tumangkilik, ito yung mga nagbabayad sa sinihan, ito yung mga gumagastos para sa mga block screening. I mean, parang lahat yata, lahat ng dahilan na pwede mong maisip para i-please sila, lahat nandiyan na sa harap mo. Pero, hindi talaga namin kaya. So, and it's out of honesty and sincerity. So, ayun, those 2 words played a big part sa kung ano man yung naabot namin dalawa as a team up. Oo, tama yun. Kasi naniniwala kami na kung ano yung binibigay mo sa kanila, yun yung ibabalik nila sa'yo. So, kung binigyan mo sila ng sinseridad, yun din yung ibabalik nila sa'yo. Kung binigyan mo sila ng pagmamahal at importansya, yun din ang ibabalik nila sa'yo. So, sana yun yung maiwan namin. So, nakakatanda tong question na to. Pero oo, yun yung maiwan. Okay, last question po. For Direct and for
Vanessa. Um, if John Lloyd and Bea did say yes to the project, would the film still have materialized? Did you have any option or second choice to play the characters? And to John Lloyd and Bea, both of you are amazing actors. Given the trailer, you even proved more than that. Um, after after filming, could you think of anyone else to play your roles that would make you watch the film based on the story and based on the direction? Kung hindi sila, ako to answer your first question, if it would still materialize kung hindi nila iuuhan to, of course, maghahanap kami ng mga artista na babagay din sa roles. Kaya lang, sa ngayon wala ko talaga maisip na po pwedeng mag-portray ng roles na ginawa nila sa pelikula, kundi sila. Pero pwede ako mag-isip. Pwede mo ba akong bigyan hanggang bukas? I think it's the same. Pwede kasi yun yung trabaho namin eh, mag-isip at ibagay yan kung kailangan ibagay sa ibang artista. Pero iba yung, parang feeling ko, iba yung experience pag pinanood mo, silang dalawa. Sobrang laking add-on na silang dalawa yun. Sabi nga nung isang student ko nung nakita niya yung trailer, sabi niya, grabe po, nung pinanood ko yung trailer, sabi niya, alam kong mahal ni Bea, hindi yung tawag ng laman kasi si Bea Alonso yun. So parang may binibigay si Bea na alam kong kung ibang gumanap nun, mag-iiba yung tipo ng pelikula. In the same way, nakita nila si John Lloyd. Grabe dahil si John Lloyd yun. Alam ko ito yung paghuhugutan, alam ko dito. So parang feeling ko mas gumanda na sila. And yun nga, ang hirap isipin right now kung sino yung pwede. Mahirap isipin kasi let me just share with you the process, no? When you do a film and you do story and characterization, when the actors are determined, there are certain adjustments, creative adjustments that you do para umakma yung artista sa character. Yun. So one of the exercises that I made them go through was to answer several questions on the character. Like, kung paano mo yung mga tanong na kung gaano nila makikilala yung character. And questions that made them create the history or backstory of their characters. So ang dami nilang na-input doon bilang sila sa pagkatao nila. Which after which Juan and I sat down and we said, this is something that we can use. Yung sinabi niya dito, we can use. Yung sinabi niya dito, we can use for the character. In the end, na-adjust talaga yung character base doon sa pagkatao nila. That's why when you see them portray it, talagang with sincerity and with authenticity. And just to explain, like sometimes gagawin, if they're gonna shoot a scene now, or like days before, mahirap may eksena. Nandun kaming apat, tapos sabihin sa kanila ni Inang, pag-isipan nyo na kung anong gagawin nyo kung anong sasabihin nyo. Grabe ang involvement nila sa development sa development ng project na to. For every scene, for example, that's difficult, we would sit down with them and John Lloyd, ano ang gagawin ni JD sa sitwasyon na ito? So a lot of scenes here in the movie were created by them. Yun. Katulad nung isang eksena after, yung one difficult scene that Bea had to do, tinanong ko siya, ano ang gagawin ng character mo, sa palagay mo gagawin ng character mo, given na na-betray siya. So, she gave her input, tapos sabi ko, okay, that's the usual that a person would do. Give me something that's not usual, but would still deliver the same intention. So, yun. So, she had to think that. Lloydie, likewise, ang daming eksena dito na sinabi ko na, the confrontation, for example, ang tagal-tagal, ang dami niyang sinulat. Halos nagsulat siya ng script. Ano ang sasabihin ng character mo given these arguments being provided by the character of Sari? So, ang dami niyang sinulat, meron pa kaming session na silang dalawa, nagsasagutan sila. And based on that, based on how they argued it out, doon namin naisulat yung
final script for the confrontation. Actually, may specific lines doon galing kay Lloydie talaga. Ngayon, like, nilagay talaga namin sa script. Siya talaga yung nagsulat. Tapos galing yung mga, so maging writer. Sabi niya, ayaw niya. Pero gano'n, so ang laki nung involvement. Na yun nga, pag ibang artista, siguro hindi gano'n. Hindi magiging gano'n yung proseso. And ako thankful nga ako na sila. Matatalino oo, sila. Matatalino Pwede sila. na silang involved. Artista. Ayun. Ako hindi naman dumaan sa utak ko na paano kaya kung iba si Sari. Kasi never, parang hindi ko naisip. Maganda yung tanong mo. Pero, yun, sa karakter naman ni John Lloyd, naisip ko kasi nagkaroon ng pagkakataon na naisip ko. Pero, yun na nga, yung realization ko dyan, iba talaga, kapag ang dalawang artista, binigyan mo ng same characters, tapos magkaiba yung execution nilang dalawa, magkaiba yung interpretasyon, na it's actually amazing. Kasi, di ba, parang, ang acting talaga, personal siyang proseso eh. Alam mo yun? Para siyang journey ng buhay mo. Kung ano, ang tools talaga namin, experiences, ang tools namin, memories. So talagang, yun, maganda yung tanong mo, maganda na napag-uusapan nga na talagang sa bawat isang artista, iba yung proseso. And I'm very thankful na si John Lloyd yung nakatrabaho ko dito kasi talagang sobrang ginawa niyang complex yung character at sobrang ano talaga sa akin, yung pleasure yung every scene with him, doing every scene with him kasi talaga namang mapupush ka beyond your limits kasi bibigyan ka niya ng ibang reaksyon. Alam mo yun? Ang sarap niya lang katrabaho kasi may enrich lalo yung knowledge mo dito sa craft mo, ganyan. With Lloydie, it's all 50% of the job is done. And Pero siya kagaling na artist. If I may add, I don't know if Bea remembers this, yung first day nilang dalawa ni Lloydie, she came in, I was there, Lloydie was like doing a scene. Sabi ni Bea, grabe, nung naging si John Lloyd na parang iba na rin yung naramdaman niya sa character. Totoo kasi, nung binabasa ko siya, sabihin na natin, alam mo naman, kasi una si Derek, di ba? Nung binabasa ko siya, talagang Derek, the way the character talks, yun talaga, kasi nga binasag dun sa, in-adjust nila dun sa questionnaire nga na binigay nila sa amin. Tapos, sa John Lloyd yung gumawa, una kasi hindi ko nakikita. Sabi ko, parang ibang-iba kasi nga, iba mag-deliver naman si John Lloyd, di ba? Talagang, nung ginawa namin yung isang scenes, yung nasa trailer, yung ice scramble scene na yun, sabi ko kay Vanessa, sabi ko, Van, iba, pero pasok to pasok. Sabi ko, iba, pero ang saya niyang makita. Thank you.